Welcome back to my channel, Tipid-Tipid rin, na lagi kong sinasabi na pag sobra, huwag tipirin. Pero pag tipid-tipid rin, ito po ngayon ang aking isi-share sa inyo guys, ang aming pananghalian, ulam sa pananghalian, pork chop, minarinate ko na siya guys, ipa-fried ko na lang. Samahan niyo ako guys, pagluto ng ating simpleng ulam. Ayan guys, namarinate ko na sila sa asin na kunti, pamintang durog, at saka ginisa mix. Yan, himas-himas lang para manuot ang lasa sa laman ng pork chop bago i-fry. Ayan guys, magpainit na ako ng kawali. Tapos yung kawali, ilagyan ko na ng kunting cooking oil or lana. At saka naman isang kutsa ang onion or sibuyas. Yan, halo-haloin lang, halo-halo at saka naman ilagay ang kunting tubig. Ayan. At pagka kumulo naman, ilagyan ko na yan ng asin, kunting asin, paminta, at ginasamit. Yan, halo-halo lang, halo-halo. At saka ko naman nilagay na ang oyster sauce. Tama lang na oyster sauce at isinunod ko naman yung ketchup. Ayun, palaputin lang siya ng palaputin guys. Palaputin ng palaputin. At yan po yung gagawin ko na sauce ng fried pork chop. Yun. Yan lagi kong ginagawa guys sa pork chop na niluluto ko. That story of Professor Joseph Mills and share that so that everyone can try to, for those who are interested. And the all Filipino conference are final match numbers
Guys, tapos na. Ready na ang aming lunch. Ito, inayos ko na ang aking kakainin. Ayan, luto na. Nagawa ko na. Gawa na rin kayo ng lunch nyo, guys. Yahoo! It's been 3 days since I've seen you. Yun guys, kain na tayo guys ng ating lunch. Ayan. Yayain ko kayong kumain guys. Start ng kumain si Mommy. Kain na din kayo guys. Ayan. Hindi ko na ibibidyo ang aking pagkain. Kain na rin kayo. Oras na, di peligro. Oras na ng tanghali guys. Kailangan ng kumain at tanghaling tapat na. Nakapagluto na ng pananghalian. Ngayon, kainan na. Di kayo guys, kain tayo. Until here guys, hindi na ako magpapakita ng aking pagkain. At medyo parang gutom na si Mami. Till next time guys, thank you sa pag-watch at pagbisita. Salamat sa suporta. God bless us all. Bye-bye.